Bakit ganun? Hindi ko makita yung mga comment nyo. Bakit? Akala ko hindi nyo ako naririnig. Ay, sorry po, na-cancel ko. Akala ko kasi hindi nyo ako naririnig. Okay po. Bakit hindi ko makita? Hindi ko makita yung mga comment nyo. Akala ko hindi nagwo-work yung live ko. Sa signal ko siguro. Good morning po sa lahat. Pwede na po magsimula, mentor, Kat. Hindi ko makita yung mga comment nyo. Bakit kayo? Mamaya ko na lang tingnan. Mag-start na ako. Hi, Fruit Delia. Magandang umaga. Hindi ko makita yung mga comment. Paki-comment po kung ready na po kayo. Magsisimula na ako. Hindi ko makita yung mga comment nyo. Bakit kaya? Okay, Mentor Kat. Okay, good morning po sa inyong lahat. Ito po ito po ay isang new distributor orientation. Ako po pala si Charito, si Romo, online entrepreneur from Saudi Arabia. Ang topic ko po ngayon ay excitement. Ito po ang pinakamasayang part ng ating orientation. Excitement. Excitement kung paano ka magsisimula, paano ka magsasucceed, o anong kailangan mong attitude, anong kailangan mong attitude bilang isang networker. Yan na naman. Excitement. Bakit excitement? Kasi po, AIM Global is the people business. Kailangan excited po lagi. Kasi po, ang mga tao, bumabarkada yan sa mga taong masayahin. Dapat may excitement kayo dito. Kailangan masayahin ka. Kailangan excited ka lagi. Kailangan mo ng motivation, inspiration, and of course, love. Kasi, pag love na love mo ang ginagawa mo at in love ka dito, lahat ng mga magtuturn down sa iyo, lahat ng mga magdidiscourage sa iyo, baliwala lang yan. Tawanan mo na lang yan. Kasi love na love mo ang ginagawa mo, in love ka. Walang makakapigil sa iyo. So, excited lang lagi. Dapat, ano bang mga rason kung bakit may excitement, kung bakit masaya lagi, kung bakit excited lagi?
Kasi po, alam mo, nayayaman ka sa M Global. So, dapat pag-aralan mo maging masaya. Pag-aralan mo paano mag-smile. Kapag mag-smile ka, may kakaibang aura. Merong aura na natatanggap yan. Nag-iiba ang galaw. Nag-iiba ang kilos. So, dapat mag-smile ka. Excited lagi. Happy. Pangalawa, alam mo, nayayaman ka dito sa M Global. So, excited lang lagi. Pagising mo pa lang. Excited, mag-smile ka na. And count your blessing. Paano mo i-count yung blessing mo? Pagising mo, i-declare mo. Ngayong araw na to, may mangyayari sa business ko. Ngayong araw na to, marami akong matatanggap na mga prospect. Dapat excited lagi. Kahit anong pang mga pagsubok na daanan mo, enjoy lang. I-enjoy mo lang yung anong ginagawa mo. Kasi nga, maraming nakaabang na maganda sa M Global na kumpanya. So, maraming rason kung bakit tayo maging masaya. Maraming rason kung bakit tayo mai-excite. Maraming rason kung bakit i-enjoy natin ang ating pagiging networker, network marketer. Kailangan po natin yan para kahit ano pang mga pagsubok na daanan natin, hindi tayo matutumba kapag in love ka sa ginagawa mo, masaya ka. Kahit pa anong bagyo na darating sa buhay mo, excited lang lagi. Kasi marami naman tayong rason para maging masaya, para maging excitement sa business natin. Una, ang kumpanya natin is very stable. Lucrative marketing plan. Effective products. So excited. Happy. Yan lang po ang gagawin natin bilang isang network marketer. So always maintain your enthusiasm. Always maintain your enthusiastic with your company, with your products. Patungo po sa pangarap nyo. Kasi po, ang success is the quality of perseverance. Kaya, persistent ka lang. Persistent ka. Saan? Persistent kang maging positibo lagi. Persistent kang maging matapang. Kahit ano pa ang mangyayari. Kahit ano pang mga nakapaligid sa'yo na magdi-discourage sa'yo. Be happy. Excited lang lagi. At persistent kang maging malakas. Persistent kang mag-aambisyon sa pangarap mo. Walang makakapigil sa'yo kapag love na love mo ang ginagawa mo. Kaya excited ka lang lagi. Lahat ng pagdaanan mo, baliwala lahat. Kung ngayon, may hapdi, may kirot ang nadaanan mo, darating din ang araw, darating din ang oras, darating ang panahon na anong kirot na nadaanan mo ngayon, anong hapdi, anong dilim na daan mo ngayon, darating ang araw na may liliwanag. So be excited. Saan? Negative o positive? Excited lang po lagi. Saan ka magiging excited? Positive. Excited ka? Dahil yayaman ka. Alam mong yayaman ka sa business na to. Excited ka dahil makakatravel ka sa iba't ibang bansa. Positive. Excited ka dahil magkakakotse ka. Sa negative, maging excited ka sa negative. Dahil ano? Dahil mag-iiba yung mga friends mo. Yung mga barkada mo mag-iiba. Yung dati mong barkada, lalaylo na sa'yo ngayon. Kaya excited lang po lagi. Huwag mong damdamin kung ano yung mga kirot na madaanan mo, yung makita mo. Gaya sa akin.
yung mga kapitbahay ko, kung sino pa ang pinaka-close ko. Kung sino pang inaakala ko na magsusuporta sa akin. Yung itinuring ko na parang kapatid. Ngayon, hindi. Iniwan ako. Hindi nga nangumusta sa akin. Pero patuloy ako. Kasi alam ko na mayroong patutunguhan yung ginagawa ko. Kahit ano pang discourage ang mga sinasabi nila ng mga kaibigan ko, ng mga kapitbahay ko. Excited ako lagi. Palaging happy. Hindi nila nakikita na may problema ako. Patuloy lang po. Kaya po mga kaibigan, mga ka-amers, excited lang po lagi. Always maintain your enthusiasm. Yan lang po ang aking presentation ngayon. God bless you. Salamat po sa mga nanonood.